Hello, good morning guys. So, meron akong ipakita sa inyo ngayon. Ituturo ko sa inyo paano mag-splice ng fiber optic cable. Meron ako ditong maliit na fiber wire. Yan, maliit lang ang gagamitin natin kasi for tutorial lang po ito. So, may dalawa tayong connector, paru-paro G. Tinatawag nila itong paru-paro G, butterfly. Wow. So, itong dalawa, may kaibahan po ito. So, malalaman natin ngayon kung ano yung gumagana. Malalaman natin dito kung ano yung sira. So, una natin gagawin, gagamit tayo ng itong pangbalot. So, nandito na po lahat. Anong tinatawag nito? Ito yung pangbalot sa ating fiber. Tapos gagamit tayo ng fiber cleaver. Itong fiber cleaver ko, ayan, nasira na yung ano dito, natanggal na. Pero gumagana pa naman ito. Tapos itong ang tawag nito para pang balot ng itong may parang may ano dito, may guma sa gilid dito, pinapasok itong fiber para mabalutan siya. Tapos yung matitira naman yung parang ano lang ng dagom, yung maliit na parang buhok. Wow. So dapat nating ingatan para hindi maputol, para magamit pa natin itong fiber wire natin. So mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy ko. Tapos ito, gagamit din tayo nito para sa yung fiber, parang glass doon sa loob nitong fiber wire. May maliit na parang fiber na may nakabalot na parang ano lang siya ng buhok. Napakaliit talaga. Dapat na ingatan para hindi maputol, para tatagos yung internet natin. So sa bidyong ito, hindi ako gagamit nito kasi palagi akong napuputulan nito kapag ito yung ginagamit ko. So ito na lang yung ginagamit ko para madali. Tapos nandito na lahat yung pangbalot ng fiberglass natin dito sa loob ng fiber wire. May fiberglass dito, tapos ito yung ginagamit ko na pangbalot. So ang ginawa ko dito, ito muna yung gagamitin natin para mabalutan itong fiber wire natin. Itong ginagamit ko na wire sa PLDT po ito, itong single core. So tapos gagamitan natin itong clip. So ang ginawa ko dito, pasok natin ang dandahan. Ingatan natin na hindi maputol yung fiberglass dito sa loob ng fiber wire para magamit pa natin yung fiber natin. So ganito lang, dandahan lang. Ang ginawa ko dito, sinagad ko dito hanggang sa dulo. Wow. Yan. Tapos yan, push natin. Tapos sabay hila. Dandahan lang para hindi maputol yung fiberglass natin. So ito na yung fiberglass natin. Wow. Minsan kasi pag hindi maayos yung pag-post natin dito, minsan napuputol po itong fiberglass natin. Madalas na po ako naputulan ito. So dapat dandahan lang yung pag-push natin at saka yung paghila para hindi maputol itong fiberglass.
So nakita nyo itong may fiberglass tayo dito na may nakabalot na parang kulay blue. Yan, ito yung kukunin natin. So gagamitan natin nitong sa AC connector. So may nakita naman kayo dito na parang arrow, palagi itong nasa harap dito. So ganyan lang. Itong red na sa fiber wire natin, palagi itong nasa una. So ganito lang. So yan, tapos push para mag-lock. Yan, nag-lock na siya. Tapos ang gagawin natin dito, gagamit tayo ulit nito kasi nandito na lahat. Yung pangbalot, may pangsukat na po ito. So ang gagawin natin dito, ipasok lang dito natin ang dandahan para hindi maputol ang fiberglass. So dandahan lang. So yan. Yan, sukat na sukat talaga. Tapos sabay hila para mabalutan na natin yung fiberglass. Sabay hila. So yan, may nakita kayo dito na yung sinabi ko kanina na kulay blue. Yan, nabalutan na natin. So yung natira na lang yung fiberglass na parang glassya na napakaliit talaga. Ito yung dapat na ingatan natin. Dapat ang gagawin natin dito, dapat natin itong lagyan ng alcohol para makuha talaga yung parang ano dito, wala nang matitira. Yung matitira na lang yung fiberglass talaga. So pagkatapos ito, gagamitan pa rin natin itong pangbalot. So ganito lang ginagawa ko. Pasok nyo lang dito. Yan. Kanina yung ginamit ko dito sa likod, tapos pag dito naman sa likuran, itong pangsukat. Dito yung pangbalot, tapos dito yung pangsukat. Yan. Tapos ito, gagamitan na naman natin itong fiber cleaver para maputol na natin yung fiberglass. At yung matitira na lang yung talagang sukat niya. So yung fiberglass, fiber cleaver natin is sira na dito sa itaas. Hindi na natin ito magagamit, itong fiber cleaver, itong clip niya, kasi sira na dito sa itaas. So magagamit pa naman natin ito gamit lang ang ating kamay. Kinamay ko na lang kasi wala na, sira. Pero pwede pa naman itong gamitin. So ginawa ko, yan. Kinamay ko na lang, tapos yan, naputol na yung fiberglass. Ito na yung tamang sukat. Ito na yung tamang sukat. Yan. Tapos dito na natin malalaman itong dalawang AC connector kung alin yung gumagana. So subukan natin dito sa isa kung okay pa ba itong AC connector na to. So dito sa ating panukat, may dito sa gilid para ma-open natin itong AC connector natin. So ganito lang ginagawa ko. May naman siya dito, may lock. So yan, nakita nyo, na-open na. So hilain lang natin itong parang orange, ito yung guide. Tapos ipasok natin itong fiber. So palagi ito, ang ginawa ko, palagi ko itong hinaharap yung parang may arrow dito. Tapos dandahan lang natin ipasok para hindi maputol itong fiber. Kasi pag naputol ito, wala na, hindi na ito magagamit. So dandahan lang.
Dahan-dahan. So, nakita nyo, may malaki siyang baluktot. Nakita nyo ba? Yan, may malaki siyang baluktot. Ibig sabihin, itong easy connector na to is sira na. So, dito na naman tayo sa pangalawang connector. Subukan natin kung okay pa ba ito. So, ito yung sira. So, subukan naman natin itong isang easy connector kung okay pa ba ito. So, hilain lang natin itong orange, parang orange. Ito yung guide. Wow. Tapos, ganun pa rin. So, dandahan lang natin ipasok para hindi maputol itong fiberglass. So, nakita nyo, kaunti lang yung bend niya. Itong baluktot. Ibig sabihin, itong AC connector na to is goods pa ito. Pwede pa itong gamitin. Wow. Yan. Ito yung goods. Hindi katulad kanina yung ito is malaki yung bend na pag ipinasok natin itong fiber wire natin, malaki talaga yung bend. Ito yung sira. Tapos ito naman yung hindi sira. So, yun, naipakita ko na sa inyo yung ano ang kaibahan nitong dalawang AC connector. Itong sira at saka itong hindi sira. So, ganyan lang ang pag-splice ng fiber wire. At dito rin natin malalaman kung ano yung pwedeng gamitin natin na AC connector. Dito natin malalaman kung ano yung sira. So, hanggang dito na lang siguro yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.